Hey there everyone! Welcome back again to my channel. In today's video ay meron na naman akong bago i-review sa inyo at ipapakita sa inyo. And nakita nyo naman sa thumbnail ko, ito ay yung INPODS. Nabili ko siya sa Shopee sa murang halaga for as low as 200 pesos. Meron ka ng INPODS. So, kung gusto nyong malaman at makita yung INPODS, please keep on watching. So, ayan na nga po guys. This is the unboxing ng INPODS 12 natin na binili sa Shopee. And sobrang, alam mo yan, nakaka-flatter kasi meron pa silang alam mo yan, pa thank you letter na binibigay. And also, kapag bumili kayo ng INPODS is mag-a-add lang kayo, I think 49 pesos. And magkakaroon na kayo ng jelly case na ganito. Ang ganda ng jelly case niya. Sobrang, alam mo yun, matibay. Swak na swak sa iPhone 6 ko. And this is the INPODS 12. So, ang pinili ko is itong pink. So, bubuksan na natin siya. Ganito lang kaliit. Ayan o. Nakikita nyo ba yan? Yan. Ganyan lang siya kaliit. Yung mismong box niya. So, buksan na natin. Ayan. So, lagyan lang natin siya. Yan. Ito na yung mismong INPODS. Ang medyo nasad lang ako kasi yung ibang review na nakikita ko, meron pang ano to eh, parang balot para mas safe siya. Pero safe naman nung binuksan ko kasi may pa-bubble wrap and na-try ko na rin to and gumagana siya. So, set aside muna natin siya. So, ayan lang yung laman niya. Meron dito yung iba't ibang klase pang color ng INPODS and yung cable niya na syempre pang charge. Trinay ko na yung cable, charger ng iPhone 6 ko and gumana naman siya dun. So, pwede. So, itatabi ko na lang muna to. 'Di ba? Para kapag nasira, yun, meron akong pamalit. So, ayan lang naman yung laman. And, ito na yung mismong INPODS. So, ayan. Very, alam mo yun, ang cute-cute niya. Sobrang cute niya. Tapos, very handy. And, okay naman siya. Ayan. May ilaw siyang ganyan kapag tinaas mo. Ganun din yung kabila. Tapos, may pindutan siya dito. Ayan. Pipindutin mo lang to kapag i-charge mo. Indicator yan na full pa yung INPODS. So, patayin natin siya. So, ayan. Ganyan lang siya. So, yan guys. Nakita nyo na yung ating unboxing. Very cute talaga ng INPODS and very handy. Ang liit, ang cute, pati yung kulay. So, hindi ko na to patatagalin. This is the INPODS. Ito yung INPODS 12 na sinasabi nila kasi kaya ako bumili nito kasi hindi ko naman afford yung, alam mo yun, yung AirPods. So, magkano yun? Nasa 11k yata yun. Wala tayong pambili ng ganun, te. So, might as well magtyaga-tyaga na lang muna tayo sa mga ganito. And, okay naman siya. Gumagana. Syempre, natry ko na kasi siya kahapon and maganda rin, okay naman yung kanyang sounds. And kung gusto nyong bumili nito, ililink ko na lang sa description box yung kanyang link, yung link ng shop na pinagbilihan ko sa shop. Ano naman itong lamok na to kanina? Hina ka pa. So, buksan natin. Ito yung mismong INPODS. Ang cute niya lang. Tapos, dito yung kanyang charger. Ayan. Kung meron kayong charger ng iPhone 6, 6S, pwede siya. Kasi na-try ko na siya. Pwede. And meron lang siya ditong power button yata to. Kapag i-charge nyo din, pindutin nyo lang to para ma-charge siya. Ganyan siya. Tapos kapag nag-charge siya, ipapakita ko na lang din kung paano siya china-charge. So, ayan. Tapos, makikita nyo or malalaman nyo na okay naman yung okay na gamitin. Yan, pag ganyan yung red, blue. Ayusin natin. Yan, nagre-red, blue.
So, ayan guys, nag-headband ako para maipakita ko sa inyo kung paano nyo siya gagamitin ng tinatap-tap lang, play and pause ng video, mag-answer ng call, mag-reject ng call, and yung volume, papakita ko sa inyo. And ngayon, gagamitin natin siya and ipapakita ko rin sa inyo kung paano siya nagko-connect. And by the way, pwede siya sa iOS and pwede rin siya sa Android, itong INPODS. And hindi po siya replica ng AirPods. Syempre, kapag sinabing replica, magkatulad na magkatulad. And ito, yung INPODS kasi is brand name talaga siya. And yung replica kasi is nagre-range siya ng 700 to 1,000. And ito is 200 pesos lang. So, ito try na natin. Yung ating INPODS, i-connect natin siya sa Android phone ko. So, nakabukas na yung Bluetooth ko. Ayan. Saan ba? Ayan na, nakabukas na yung Bluetooth ko. So, ito try natin. Yan. Umilaw na siya. And, hirap pa. So, ayan, nag-red blue siya. Indikasyon na siya ay gumagana. So, tumigil siya sa pag red blue, ibig sabihin, ko-connect na siya dito. Ayan, nakakonect na nga, nagsarili na nga po siya, Ayan. Ayan, connected na po siya. So, paano nyo malalaman? Ayan, Bluetooth. Ito po yung name niya. Itong I12. Tapos, naka-indicate din kung ilang percent siya. Nakikita nyo ba? Yan, naka-indicate din kung ilang percent na lang siya. So, tatry natin. Yung sinasabi kong pag-pause and play. So, hanap tayo ng, ito na lang, yung video ko. So, play muna natin. Yan, pa-play muna natin. Ang bagal ng net. So, para i-pause siya, one tap lang dito. And one tap lang. Oh, nag-pause siya, diba? So, tatry naman natin siyang i-play ulit. One tap lang din. Ayan, so, diba, gumagana siya na nagre-response din talaga siya. So, paano naman natin ilalakasan yung volume and hihinaan yung volume? So, ang gagawin niya lang po is double tap ka lang. Ayan, lumabas na yung volume niya dito sa gilid. Tapos, double tap lang dito kung gusto nyo laksan, or dito sa kabila is gusto nyo hinaan. Yun, ganon. Tapos, kapag mag-answer naman kayo ng call, press nyo lang kahit saan, left or right, kahit saan dyan. Tap nyo lang siya na ganyan. Ayan, nagpa-play na siya. Tap nyo lang siya na ganyan. One tap pag a-answer kayo ng call. And kapag i-reject nyo naman yung call nyo is long press nyo lang siya na ganyan. Nga pala, kapag kinonect nyo na siya sa inyong phone, pag ginanon nyo, buksan nyo na agad yung Bluetooth nyo, tapos maririnig nyo connected, yung mga ganong salitaan. So, maririnig nyo. So, malalaman nyo na okay na siya. Tapos, kapag minsan kasi yung isa hindi gumagana, ibig sabihin nun, hindi siya na fully charged pareho. Yung isa lang, ganun. So, ayusin nyo na lang din. So, patayin muna natin siya. Very handy, and payo ko lang, kapag bibili kayo, tignan nyo muna yung review ng shop kung okay ba. Mas okay kung pupunta kayo sa shop na may nakalagay na preferred. Kasi kapag may ganun, ibig sabihin okay yung mga review and okay din yung seller. Yung seller na pinagbilihan ko is super responding niya. Like, sinabi ko sa kanya na picturean bago i-ship, and ginawa niya din talaga. Talagang nakikipag-communicate siya, kaya naging okay sa akin. And yung kanilang packaging, may kasamang pa-notes ito. Nakita nyo naman, 'di ba? Syempre, medyo sweet naman yun, 'di ba? May pa-notes pa sila. So, ayan, gusto ko lang talaga siyang i-share sa inyo. And kung gusto nyo ring bumili, ililink ko lang sa description box yung kanilang
shop para gusto nyo bumili, makakabili kayo. So, ayun lang guys yung gusto kong i-share sa inyo. Sana ay nag-enjoy kayo. And, gagawa ako ng update neto after 1 month or 3 months. Basta mag-update ako sa inyo. Titignan natin kung maglalast talaga siya. So, ayan guys, maraming salamat sa panonood ng aking vlog. And I hope nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, please don't forget to like, share, and comment na rin kayo sa baba. So, ayan. Bye-bye.